Magandang hapon mga Inday, Dudong. So as you can see, ayan, trademark na namin to. nasa forest. So nagwa-walking kami. Is this part of Belgium, love? So ayan, boundary na to siya ng Belgium. Oo, na ano niya, nabitawan niya yung yung tali ng ng aso. So may aso kami mga Inday, tingnan niyo, ang laki niya. Pero sabi, sinasadya niyang bitawan yung tali, yung ano niya, yung hawakan na ng tali. So, ayun, if makikita nyo, may aso kami ngayon mga Inday. Malaki siya, pero mabait naman. So, tingnan nyo, si Savi yung naghahawak. And, binilin, or iiwanan siya ng may-ari. May-ari yung kapatid niya, yung ate niya, ni Dudong. Yeah, it's neat. It's fine. No, it's fine. So, ay niiwanan siya ng 5 days kasi nasa bakasyon sila for 5 days sa hindi ko alam, parang island siya. Love, what's the island? Croatia? For Maryland? Ay, Curaçao. So, ayan, sa Curaçao pala. So, yun, ayan, bakasyon sila ng 5 days, kaya 5 days. Dito yung aso. Good thing, mga Inday. Walang pasok si Dudu ngayong Monday kasi holiday dito sa Netherlands, Monday. So, now, it's Sunday. Bukas, wala pa rin pasok si Dudong. And, ayan, Tuesday, Wednesday. So, kami lang dalawa ni Savi. Good luck to us, mga Inday. Pero okay naman, mabait naman na aso, mga Inday. And, Wednesday nga pala, may ultrasound kami kay baby, kay Inday Gamay, mga Inday. So, we can't wait to see her again. I think it's the last time na mag-ultrasound. So last time namin makikita si Inday Gamay sa tiyan, mga Inday. And madami kaming appointment sa Wednesday afternoon. Half day lang kasi siya, so talagang sinadya namin na Wednesday. So may appointment kami sa midwife. First sa ultrasound, tapos diretso kami sa midwife, tapos sa dentist. So yun, tatlong appointment namin. And yung aso, since yung mama ni Wibe andun sa bahay ng kapatid niya kasi 'di ba nasa bakasyon, may isa pa kasi silang aso na maliit. So yung mama niya yung nagbabantay. So iiwanan namin si Savi doon, tas ibabalik na namin yung aso kasi that day evening balik ng ng ate niya. So ayun yung mga ganap, mga Inday, and ayan, kita-kits uli maya-maya. Mga Inday, tinamad si Dudong Gamay magbisikleta. Kaya ayan, tingnan nyo ang siko ni Dudong. Duminahan na dahil sa bisikleta. So, ayan, binuhat na lang. Sana hindi na lang namin to dinala-dala. So, ang ganda ng view, Ayan, so ito, ayan, nilalakaran namin. Maliit na bridge. Ay, may nagwo-walking yan. 4 na matanda. Siguro mag-asawa. Ayan, 2 mag-asawa. It's break time, mga Inday. Sakmar, Sabi. Break time. Sabi. Uy. Walay. Zit. Zit. Je moet de naam zeggen. Bubs, zit. Bubs, zit. Zit. Wow. Sabi. Sit. Savi. Savi. Sit. Say more, hi guys. Hi guys. It's break time. Break time. Hawakan natin ito, baka tumakbo. Yeah. So, ayan. Ganito lang kasimple yung namin, mga Inday. Trip. Ayan. Kain-kain. And ayun, may mga nagwo-walking doon. Tapos, doon. Ayan, ang lawak ng views. Ayan yung mga magagandang view. Beautiful view in my eyes. Love, my gosh. They will think that... That's what you love. Ay, naku. Ayan, may kanapi yonga. Kanapi yonga. Papa, hè? Ja. Kanapi papa?
Ja, het is een jongen. Beaches na? Yay! Nasa mountain kami. Ito ang mountain ng Netherlands. Oh, careful ah. Oh. Langsam. Go. Langsam. Yeah, mama, kaya kan ook hier. Kom. Dah. Mga hindi, may mga nag-fishing oh. Habi lang nila. Go. Wow. Oh, careful ah. Careful. Hand. Yeah. Oh my gosh, buntis. Careful. Voorzichtig. Yay! And where's Papa? Misschien daar. Kijk maar, snel. Rennen. Ja. Oh, nee, mama kan niet rennen. Sabi, mama have baby, ah. Kasama pa ako sa takbo niya, mga inday. So, ayan. Papunta na kami sa sasakyan namin. And siguro andun na si Papa kasi may, ayan, andun na nga. Kasi may aso kasi nga nadala, diba? So, ilalagay pa niya sa likod. Nenay, that is this war. So, ayan yung short banding, walking namin, mga inday. So, didiretso kami sa Lidl supermarket dito para bumili ng stocks namin for whole week. Kasi, diba, every week yung ano namin kasi hindi naman ganun kalapit yung store dito. Pero kung may mga kailangan pa, so, ayun, naglalakad kami ni Sabi papunta. Ayun si Sabi. And si Papa nag-aantay na sa sasakyan. So, ayun, kita-kits ulit maya-maya. Moments later. So, mga inday, andito na kami. Ito yung maliit na grocery na palagi namin pinupuntahan ni Dudong Gamay. So, dito lang muna. Siya na lang yung pumunta kasi yung bibilin niya is good for mamayang gabi lang namin. So, ayan, nag-request siya ng lasagna. So, gagawa kami ng lasagna para sa dinner namin. Tapos, bukas na kami mag-grocery for the whole week. Kasi, ayan, pagod. Napagod siya. Of course, nakakapagod din namin. And si Savi natutulog. Ayan, oh. Ayan. So, tulog. So, if, syempre, pag mag-grocery kami, so, kailangan gisingin siya, mga inday, diba? Kasi, alam naman, iwanan namin siya. So, ayan, while waiting for Dudong, mga inday, magsha-shoutout ako sandali. Ayan, sa mga latest na nag-comment. Pero before I forget, isa-shoutout ko yung, may mga viewers po kasi tayo na, ayan, nanonood talaga sila, hindi lang sila makapag-comment kasi there's something parang hindi compatible yung cellphone nila to log in sa Google. So, ayan, sa Facebook sila, mga active. So, ayan, shoutout sa inyo sis Tess, sis Nanette Bandico, and silent viewer ko to, si sis Beth from Italy. So, palagi yan siya nanonood, hindi lang siya mahilig mag-comment. So, pero palagi siya sa sa premiere, ayan, nagko-comment siya pag magbababay na. So, shoutout sa iyo sis Beth. And ayan, simulan na natin sa mga latest. So yung unahin natin yung latest na nag-comment. Ayan, Jaisal Cueta, shoutout sa iyo again sis. May Elaine and the kiddos, shoutout. Marilyn Villanueva, Christina sa UK. Ayan, sabi niya, pag napapanood ko tong mga video with babies, naiinggit din ako sis. Kaya lang sobrang laki na ng age gap ng aking anak. Oo nga, binata na yung anak niya. So, ayan, natanong ko nung nanood ako nung previous vlog niya na kung wala na ba siyang balak sundan. So, ayun. So, parang wala na ata. And sis, wala akong nakitang new upload mo. Parang months ago pa yun. And shoutout sa iyo sis Meli Gonzalo, Unal, ay Leslie siya. Oh, thank you talaga sis sa patuloy na pag-support mo sa channel namin kahit malaking channel ka na. And ayan, sikat na to sila, mga inday. The Petri family or Peter family, Pinayan British vlog, shoutout sis. Della Destaho, Froyland's World to be, shout out. Islander
Louis Channel, shout out. Sis Jen of Field British Family Vlogs. Shout out si Sis Melissa de Dios. Si Sis Jo Atencio. Sis Mira Mira, hello sis, we miss you. Si Lisa Bacho, shout out. Yeronan Kin, ayan, shout out sis Kin. Jen's Life Adventure, shout out sis. Adela Destajo. Miram Kala. Ayan, nagmarathon talaga si Sis Miram. Ang dami niyang comment. Si Sis Julieta Bunane. Ayan, new subscriber po namin mga Inday. Sabi niya, hello, I'm Julie from Quezon City, your new friend. Nagustuhan ko itong vlog mo. Ang swerte mo, napakabait ng asawa mo, pati ng anak mong si Savi. Oo, true yan sis. Ayan, talagang, ayan, napapasalamat ako na ayan, napunta ako kay Dudong, mga Inday, super bait. So, ayan, sabi niya, ang galing mong manahi. Practice lang yan, mga sis. Nag-subscribe ako para palagi ako makapanood ng vlog mo. Kailan ka manganganak? So, ayan, in mga end of June, kasi yung due date ko talaga is July 1. Pero, feeling ko hindi naabot ng 1. So, sa June, mga last week of June siguro. So, ayun na lang, mga Inday, in 5 weeks or less, ayan, makikita na natin lahat si Inday Gamay. Ayan, si Cherry de los Santos Murphy, shoutout. Jennifer Fernandez, Salve de Salet, si Star of Pinay Moms Vlog, si Ismay Libana, Lorna Mon, Nisa G, shoutout. Rina May Castronuevo, Alma Orapa, shoutout Dai, si Noime Abalahon, shoutout sis, Cecil Mendoza, si Susan sa Monton Person, ayan yung, ayan, kapwa kuwaray, si Liway Bermejo, shoutout Dai. And yung cousin ko na si ayan Mayang and your husband, shout out. And of course Katim Cavayan, sis Ikat and sis Yan. So ayun mga Inday, yung shout out time natin for today. Antayin ko na lang si Dudong na bumalik and kita-kits uli maya-maya sa bahay. Soon after. Mga Inday! Tabang! Inaantok ako. Tingnan niyo yung sofa namin. Nilagyan namin ng mga blanket. Tapos gusto kong matulog. Tingnan nyo naman tumabi sa akin. Yung mga tumatabi pa. Ang laki-laki. Nako. Uy. Pa-baby din to. Bata pa to siya mga Inday. So lalaki pa to siya. Baby pa to siya. Oo, pasok Savi. Nay Savi. Paso pa. Oo. Oh my God! Ayan, umalis na tuloy siya. Ikaw kasi sabi. Uy. Uy, oh my gosh naman. Ang mga alagain ko. Inaantok si Buntis. Ay. So si Dudong ando, may tennis siya mga Inday. So gusto ko maidlip sana kahit 30 minutes lang before ako magluto ng lasagna. Tingnan niyo mga Inday, oh. So dyan yung pwesto niya, kaya nilalagay talaga namin ng blanket kasi nasanay siya mga Inday. Nasanay siyang sa sofa. Kasi hindi siya na-train mga Inday. Dalawa din kasi ang living room ng kapatid ni Dudong. So malaki yung bahay nila. Dalawa yung living room, yung isang living room pag may guest sila doon. Tapos yung isa naman yung palagi nilang tinatambayan. So ayun, doon din siya nakatambay sa sofa mga Inday. So ayan. So shalin tong aso na to. Ayaw niyang mahiga sa baba. Ayan no. Kaya bongga. So ang mamaya ayusin ko pa to. So hanggang dito tatakpan ko. A few moments later. Mga Inday, inuorasyonan niya ang dishwasher namin kasi nag-stop na naman. What is it, love? I'm not sure if it will work. Oh my God. Ang dami itong kalukuhan. Inuorasyonan niya ang dishwasher kasi naghuhugas ako. Nakita niya. Maar wat is dit? Dit is ook niet goed. Deze. Ha pala, ayan, ano pa yung buhok ko kasi ano ko lang, kahihiga ko lang. Bumalik siya, 30 minutes lang mga Inday kasi nakalimutan ng kalaro niya na may laro sila ng tennis. So, ayun.
So ngayon maghuhugas sana muna ako before ako magluto ng lasagna. Pero konti lang naman yung hugasin ko, yan lang. Ayan, parang hindi naman tayo sanay sa Pinas, di ba? Na manual lang naman talaga maghugas sa Pinas, dito lang naman. So ayan. Inaano niya, ginagawa niya ng paraan para hindi ako maghugas. So ayan mga inday, mag-start na ako magluto. Actually, nahiwa-hiwa ko na kasi gusto ni Dudong. Ayan, madaming gulay. Yung lasagna, may carrots, may bell pepper. Sabi! What is that? Oh My gosh, love! I'm vlogging! Next course! Narinig nun yung mga inday. Ang ingay. Sobrang fanatic kasi yan sa football, mga inday. Nakascore yung ano niya, yung team niya. I love you! You make me shock, ha? Yeah. I thought it was Savi. And the dog. Oh my gosh. Kung sa atin mga inday, basketball, dito football. Pero grabe yan siya. Pati si Savi na kumbaga sa Bisaya, natakdan na ba? Natakdan. Tumatakbo-takbo pa yan silang dalawa pag nakaka-goal. So, ayan, kina-crush ko na lang yung sibuyas, tsaka inalo ko na yung mga inday, yung bawang para isahan ng isa. Para mabilis mga inday. Nag-bold naman! What is that? Come here. Where you going? Ay, nag-bold na, nag-bold! Oh, Papa? Oh. Ayan, binisan ko muna mga inday. Say hi, guys! Hi, guys! Hi, guys! More moments later. So mga inday, ayan, hindi ko na pinakita kanina nagluluto ako, pero okay na siya. So, pag-mix na lang ng lahat, paglagay dito. Tapos, ayan, ito yung cheese natin. So, mix siya ng mozzarella, tsaka yung, ayan, yung durog. Ano ba yun? Basta yung durog na cheese. Tapos, ito yung tira namin dati. Tapos, ito naman yung isa namin flavor. Ito yung with spinach mga inday, kaya ganyan yung color niya. Ayan, lagay ko muna to dito. Ayan, so maglagay muna tayo ng ayan. Ay, yung with sauce natin. Very cool. They're running contacts for Contact Plus. Lagyan natin ng cheese. Lekker. Heb je wel de bladeren ertussen gedaan? Oh ja, dat is lekker. Leave it to the expert. Dat is niet. Zet het raam dicht doen daar. Ja, wat hè? Wacht even, even raam dicht. So, ito yung katoppings ko mga inday. And,
Nga pala, shoutout kay sis Alicia Branya. Ayan, may tanong siya mga Inday. Inday ba, may question po ako. Kapag manganganak ka na, kanino o saan may iwan si Dudong Gamay? So, dito mga Inday, pag normal delivery ka at wala namang complication, hindi ka nasalina ng dugo, or kung anumang komplikasyon na nakita sa'yo, in 2 hours, pwede ka nang umuwi ng bahay mga Inday. So, ayan, nagulat din ako at first. So, ayun, madami ako mga Filipino friends na, ayan, nakauwi sila kaagad after manganak. Pero like, nung pagkapanganak ko kay Savi dati, umabot ako ng 5 days sa ospital. So, ayan, if ever mangyari yun, ayan, of course, may kinontak na kami. So, isa dun yung mama ni Dudong. Pupunta siya dito sa bahay. Isa na din yung kaibigan namin. Pag nagde-date kami, palagi namin yung pinag-iiwanan, si Karen. So, palagi namin siyang pinag-iiwanan kay Savi. Sanay si Savi at minsan doon siya natutulog. So, ayan. And isa naming kaibigan din, ay matalag na kaibigan ni Dudong. Yun yung kasama sana niya nung hiking. Kaya lang, di ba, hindi natuloy si Dudong kasi nga umuwi siya na maaga. So yun, sila. And, tatansyahin pa namin kasi, syempre, yung... Be hunger? Yeah. Yeah, it's here now. Hungry. Love! Starving. Papa. Is hij weer weg? So, kaya lang mga Inday, syempre, tatansyahin pa namin kasi 70 plus na yung mama niya. And, yung bahay nila papunta dito is 2 hours. So, depende, ayun. Pero, okay naman sa kanya na, ayan, dito siya. So, ayun mga Inday, ayan, I hope nasagot namin yung tanong mo, sis Alicia. And with regards sa isa mong comment na sabi mo, proud ka kay Dudong Gamay kasi siya lang mag-isa, nag-sleep sa iyang kwarto. Mabuti napapapayag na matulog mag-isa. Oo, dito mga Inday, alam nyo ba, simula 4 to 6, prina-practice na yan. Kung hindi man everyday, at least prina-practice every other day na doon matulog mag-isa. And yung iba may camera, yung iba may baby phone na ayan, dala-dala lang para if ever pag umiiyak or ano. Pero mas binili kaming camera phone para kay Inday Gamay para ma-monitor talaga kung gigising siya, kung iiyak siya or what. What? Ayun, and ayan, naisalang ko na yung lasagna namin. So, nag-aantay na lang kami kung ilang minutes. And, yun na lang muna for today, mga Inday. Afternoon, kakain na kami. Thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! You said like that. You talk so much. Ganun talaga.